Okay. So, unang-una, gusto ko pong talakayin po sa inyo ang isang napaka-importanting bagay. Uh, nag escalate po yung gyera dito po sa Middle East. According to the last, ano, parang gantihan na po ang nangyayari. Parang ganyan na lang po ang mangyayari. Uh, Gegerahin nito and then gegera na naman yung isang uh, panig. No? Uh, ngayon, ano po ba ang senyalis nito? Matutuloy na po ba yung Third World War? So, hindi po pwedeng matuloy yan according dun sa nakaraang vlog natin. Dahil bago lumabas yung kabayong pula, hindi po digmaan, no? Lalabas muna si kabayong puti. White horse, di ba? May kantang white horse, eh. So, ang nakasakay po sa kabayong puti, the Antichrist. Okay? At uh, hindi pa po, po siya lumalabas. May mga speculation si Ganire, si Ganito, si ganyan ang Antikristo. Well, if you are a believer, if you are a Christian, let me tell you this, okay? Hindi mo siya mamimit kahit kailan. Hindi mo siya kilala kahit kailan. Wala tayong clue kahit kailan. Because bago siya lumantad, sabi ng Tesalonica aalisin na tayo ni Lord Jesus. Palakpakan natin si Jesus. Yehey! Okay, hindi ko po kayo nakikita po palakpak. Pero sa puso ko, sa espiritu ko, yung na division ko, ay naku, ang daming nanunood pumapalakpak. Okay? Aalisin tayo ni Jesus dine sa lupang ire dahil ang lupang ito ay magdaranas ng ano? Tribulation sa loob ng seven years. Okay, ito po yung 70 weeks ni Daniel. So ito po ay uh, magaganap pag wala na tayo dito. Kaya yung mag-speculate -e ka na si Donald Trump, anong pangalan pa ng isa? Macron. Okay, yung Pope, alam niyo po ba, while growing talagang nung nung bagong kristyano ko naniniwala talaga ako ang Santo Papa, yung Pope ang Antikristo. Pero malayo sa katotohanan, 'ne? Kasi kung pagbabasihan mo talaga yung iba't ibang katangian ng Antikristo, hindi po siya fit. Ano? So ang kung bibigyan niyo ako ng tanong, sino ang Antikristo? Hindi ko masasagot. Hindi natin siya makikilala. Lalantad siya sa mundong ito pag wala na po tayo. Kapag ka nagkakagulo na yung mga tao, kasi nag-disappear tayo mga born again Christians, no? So ang mga tao ay magugulantang. What happened? What happened to them? Yan. Then may, biglang may lilitaw para sa Europe, no? Naniniwala ako, ano siya, yung talagang makapangyarihan siya in his speech, no? Uh, powerful din siya in ano, in na uh, pagiging karismatiko, no? Ma ma madali niya makukuha ang atensyon ng buong mundo, atensyon ng mga tao. Then, people, yung mga na-left behind, siyempre, magtataka. Sino ba itong taong ito? Napakadunong, ha? Napakarunong niya. And then, ahangaan na siya. Alam niyo yung sasabihin ng Antikristo, kinuha sila ng mga aliens. Okay? So, ngayon pa lang po, alam niyo, ang dami ng movie ng alien. Meron akong mga DVD ng ano, yung E.T., ano pa ba, Meron akong Return of the Jedi, mga pelikula. Paborito kong panapanood niya. Hanggang ngayon, pinapanood ko pa rin actually. Pero makikita niyo rito, nakaset na ang mind ng mga tao na parang napalitaw na po gamit ang Hollywood, syempre, naparang parang totoong-totoo ang mga alien invasions, which is not true. Hindi po totoo ang mga yon. Wala sa Biblia ang mga yaan. Okay? Ang nasa Bible laang ay ang Panginoong Heso Kristo ang may hawak ng lahat. Hindi ang alien, hindi si E.T naparod ko yung iti umiyak pa ako noon eh nung ending ah uh, bilang bilang bata So, uh, ganun po ang mangyayari. So, syempre, kapag ka sinabi ng Antikristo, kinuha sila ng mga aliens, maniniwala po ang mga tao. Sapagkat ngayon palang nakaset ng kanilang mind na ganun nga ang mangyayari eh. No? Kaya, yes, hindi natin makikilala kung sino si Antichrist. Pero taga-Europe siya, sabi ng iba taga-UN, no? So, meron siyang ano, sabi naman ng iba, member ng Illuminati which ay ma malaki malakas ang kotob ko, yes. Europeanus siya. Mm, European. Okay? At uh, ilita usya siya gamit ang ano, or taglay ka ko sana, ang kapangyarihan ni Satanas. Okay? Satanas yan. Satanas, Satanas at uh, yun ang mangyayari. So, makikita niyo po si Satan, pangarap talaga niyang lupigin at talunin si Jesus. Pangarap niya rin na gayahin si Jesus in everything at pagkakataon na po niya sa katauhan ng Antikristo. At uh, naniniwala po ako pangarap talaga niya na magkatawang tao din. At maisa sa katuparan niyan kapag ka dumating na si Antichrist. Okay? Uh, in particular, kasi naniniwala po ko, kasi sa Biblia, may nakalagay po sa Revelation, talihan po. Uh, <clears throat> sorry for that. Mahamug po kasi eh. Uh, so, saan ba tayo? Ayun. May nakalagay po sa aklat ng Revelation na uh, masusugatan ang Antichristo. Well, sa maraming paraan, naniniwala ko yung iba, mababaril siya, maa-assassinate ang Antichrist. Sapagkat during the time of his campaign, yung mga ginagawa niya sa mundo, marami rin against sa kanya. So, maa-assassinate siya. Pero plano po lahat yan ni Satan na mangyayari. So, pag na-assassinate siya, syempre mamamatay po siya sa harapan ng buong mundo. Dahil popular po ang Antikristo, he will be killed right in front of the whole world watching through Facebook Live. Ne? At a YouTube Live. Okay? So, makikita ng buong mundo, makikita nila yung kukunin yung bangkay, tapos lalagay sa morgue, no? Pas ibuburol, at <laughs> mabubuhay after 3 days. Bakit three days? Sapagkat ginagaya niya si Jesus. Okay? Minimimik niya ang Panginoong Heso Kristo. Kaya ganun po ang mangyayari. Kitang kita po na buong mundo during that time. At ito nang na binabanggit ng Biblia. Mamamangha po sila. Wow! Bonggesyos na buhay ang patay. Totoo po yan. Yun ang magiging susi para lalong mag-increase o madagdaga ng kanyang popularity. Popularidad. Famous. Oh, sa panahon natin ngayon, maraming gusto maging famous. Kung ano-anong ginagawa. Magbukas ka ng Facebook ngayon, live. Kung ano-anong pinaggagawa nila. Minsan, nakakababa rin ang dignity yung mga ginagawa ng iba. Eh. No? Tignan po ninyo yung iba para maging famous na kung anong ginagawa sa sarili, nakakababa po ng dignity. If you're a Christian, don't act like that. Take it from me. Bilang nangangaral ng salita ng Diyos, take it from me. Mahalaga ang dignidad natin. May nakikita po ako na parang nagsusot ng damit ng babae, ganoon. Mga artista ko anong ginagawa. If you're a Christian, take it from me, ha? Bilang nangangaral ng salita ng Panginoong Jesus, huwag kayong gagawa ng ganyan bilang mga Christiano tayo ang asin at ilaw ng mundo. Ba't ba tayo napunta dyan? Okay. So, ayan po. Using the technology, makikita nilang bumangon ng Antikristo mula sa mga patay. Alam niyo po bang sinyalis noon? Babangon na siya at pupunta na siya sa third temple at itatanghal ang kanyang sarili bilang Diyos. Pero bago niya itanghalang sarili niya bilang Diyos, ipapatigil niya ang mga offerings. Itigil yan. Ako ay papanik sa pinakamataas na bahagi ng templo. Naka-Facebook live at YouTube live. Naka-TikTok live din. Maybe kung may TikTok live, no? Hindi ko alam. At uh, yun. I am God. Sasabihin niya. Ako ang Diyos. Sumamba kayong lahat sa akin. Then, meron po siyang accomplice. Meron po siyang uh, ot otosan. Otosan. <laughs> otosan niya. The false prophet. I believe the false prophet would be a Jew. Ito po, tagaw. Israelian. No? Sabi ng iba si Yanuka. Pero tahimik si parang Yanuka. Parang Yanuka, kumusta? So, yun po. At... Uh, hindi natin alam kung siya nga o may iba pa, whatsoever, pero between the false prophet and the antichrist, nabibigyan din lang natin ng antichrist, pero mahalaga rin ang gagawin na papel ng false prophet dahil ang false prophet ang magtuturo ng kanyang kamay, "Hey, sambahin nyo ang larawan ng antichrist." Eh, ni hindi niya sa ng Antichrist. <laughs> sambahin niyo ang larawan niya, Alamin niya. Oh may condition yan. Ang hindi sasamba, hindi, ano, hindi makakatim ng magandang buhay or should I say, ipapapatay. Kasi ang isa sa paraan ng pagsamba sa halimaw ay ang tumanggap ka ng kanyang ano, tatak. Anim, anim, anim. Six, six, six. Sa is, is, Okay? Kainit ng panahon na. Ma. Thank you Lord Jesus, umaraw na. Pero yung yero kasi, kaganoon sa akin. So, yun. Yung yero, yung ano, sinag ng araw, no? masyadong tapat na tapat. Okay? So, yun. Makikita po nila ang kamanghamang manghang gagawin ng Antichrist sa pamamagitan ng kalain nyo. Mapapasunod niya ang buong mundo. Marami po ang magpapatatak because they want comfort. Comfort. Okay. Ngayon, kapag ka na po sila, Siyempre, may mga, bag, may mga taong ayaw magpatatak. Ngayon, sino ba itong mga ayaw magpatatak na ito? Ito po yung mga nakapagbasa ng Biblia right after the rapture. Sila yung mga nagbasa ng Biblia at nakakilala sa Panginoon. Sad to say, hindi na po effective that, that time yung Believe in the Lord Jesus only and you will be saved. Hindi na po. Dahil doon, believe in Jesus, may pananampalataya ka sa Panginoong Yesus, but hindi na po dugo ni Jesus ang panghugas sa kasalanan mo. <gasps> ha? Pero wala po akong panahon para i-explain yan dito. Marami na pong vlogs na nasabi ko yan. Kalkalin na lang ninyo. Ngayon, kanino dugo ang effective? Since nakalagay po sa Book of Hebrews na without the shedding of blood, ika, walang kaligtasan. O bongga, di ba? So, walang kaligtasan kapag ka walang dugo na nabubo. Ha? Kanin na dugo ngayon sa tribulation ang gagamitin? Eh di dugo mo. Anong gagawin? Magpapugot ka ng ulo. Totoo po yan. It's not a joke. This is not... I'm not joking. I'm serious. Magpapapugot ng ulo. That will be the only way of execution during the tribulation. Tandaan po ninyo mabuti. Kaya, pag nagpapugot ka ng ulo during that time, sabi ng Biblia, na parangalan mo si Jesus Kristo. Yan po ang nakalagay sa Biblia. Ne? Okay? So, yes, sasabihin pa nga ng mga espiritu ng mga pinugutan, Panginoon, bigyan mo kami ng katarungan doon sa mga lumapastangan sa amin. Yung, yung mga pumugot ng ulo nila. Yes. Mabibigyan sila ng katarungan sa second coming. Yun na Dahil uh, seven years lang naman yon Right there and there, uh, bibigyan din sila ng reward ng Panginoon dahil naparangalan siya. And then, magse-second coming na po. Sa second coming, ito na po. Matatapos na ang kaululan, kahangalan ng Antichrist at ng Paul's prophet. Because si Jesus darating, pupugnawin niya sila sa kanyang hininga. Ganito, <coughs> <coughs> patay na sila tsugi. Pero yung Antichrist sa Paul's Prophet, buhay silang ibubulid doon sa Gehenna. Kaya doon sa Gehenna hell, sila po ang buena mano. Ne? Ayun, lalangoy sila doon na parang swimming. Hot in the city, hot in the city tonight. Woo, tonight. tonight. Di ba? Rock and roll. <laughs> yes. Ganun po ang mangyayari sa kanila. So, sila po ang buena mano sa gihina. Okay? So, dun po, mag-uumpisa na po yung millennial reign ni Jesus. Kaya alam niyo, ang Bible po, maayos po siya eh. Huwag niyo sasabihin, nakakalito ang Biblia. Huwag niyo sasabihin, sa mukha ko yan, sa harapan ko yan. Dahil ko sa'yo, sa harapan mo. Ikaw, ginanyan po kasi ako, yan, eh, ano, ang pangalan ng nung, nung ano yung border namin dati nakakalito yung Biblia basa ka ng basa yung ako sabi ko alam mo ba ang Biblia ang pinakamaayos na aklat sa lahat. Ako. So, you know what? Uh, hindi, hindi ako makikipag-argue sa ganong isip na mga tao. I know what I am reading. I know whom I have trusted. That's the Lord Jesus Christ, the Word of God Himself. Basahin mo ang John 1.1. Tara. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. Talon tayo sa 14. And the Word became a human being and dwelt among us. Sino yun? Si Lord Jesus. Okay? Siya po yun. <clears throat> so, hindi po nakakalito ang Biblia kung talagang aaralin mo siya. Lalo yung Book of Revelation. I believe, ang ayos niyan. Ang hindi lang maayos yung ibang theologians. No? Ginulong nila. Sabi nila ang Antikristo raw si Nero. Sabi nila nangyari na raw yung 70 weeks nung Daniel, nung panahon daw ni Nero. Yun ang, yun ang magulong isip. Pero yung Biblia hindi po. pagka futuristic po yun. Oo. Yes. Futurist po tayo. Hindi tayo pretty race, ne? Okay. So, <coughs> yun. I hope uh, natuto po tayo, including me, no? sa munting aralin natin ito sa munting kwentuhan lang naman ito, hindi naman tayo nag-aaral dito ng may mga talata tayo na ano although minsan may mga ano ako may mga Bible study ako dito sa channel natin nakikita naman nyo ay mag Bible study tayo pero pag ang Bible study ako pinapakita ko yung Bible talaga yung mga talata na ito kwentuhan lang naman most of the time kwentuhan lang ginagawa natin but nakikipagkwentuhan ako Itong ang estilo ko nakikipagkwentuhan ako sa inyo but ang pinag-uusapan natin si Jesus Okay? Si Jesus lang. So maganda pag-usapan si Jesus. Maganda pag-usapan ng pag-ibig niya. Wala tayong ginawa. Niligtas niya tayo. So pinakamaganda pong maligtas ngayon Church Age. Hindi sa Tribulation. Sa so, pagkat sa Tribulation, you will have to choose whether magpatatak ka or magpapugut ka ng ulo. It's very hard. It's very hard to follow the Lord Jesus during that time so decide now for him para ang mangyari anytime sabay-sabay tayong papaitaas para salubungin si Lord Jesus in the air god bless